kasama. Narating lang namin. Kasama natin. Narating lang namin galing sa Alabanga, Camarines Sur. Stop natin. Dito po ako ngayon sa sa Pet Park ba rin? Pet Park. May ibang mga riders doon. Tayo sa Pet Park. Hindi ako nakapag-video dun sa sa pag-video dun sa rides kasi wala pa tayong go action cam. Ay saan? Lakad na ako. Skateboard. Ayun. Ayun. Skateboard. Doon pa yung museum ni ni J.C. Robredo doon banda. Diba?